Hindi kaya minsan kaya anong partner maapulit maano itarang mo mo dyan naman po paniya token na
wala naman.
Ayan, ito pa. Abot man lang tayo. Ano kaya ako nakakaya ako na tayo po. Ano program pa no lelo hay pasulong gusto na sa Kapag hindi pa naman hindi kita tandra.
Sige ba? Kilo. 120.
mo? Very good. Pabuni. Hindi kay mamo nagmakala ko dito na sige masaya. Inyo ba sa tay? Para ko mo. Ano ya? Kung na suwa. Por kabang. Ay go. Ano? Balik ko kayo ng gato. Hindi po, at kano ko hanap ng mga po.
Yan talaga yan.
po. Punta. Right na?
lang, open lang. Diba? Parang kit. 1 kilo. Hindi ba?
Yeah. Ilo. Ano yun? Di ba 40? Tama. Yeah. Camilo P. Sabi mo?
Pero pag naman, hindi naman ko. Politika. Marami lang. Grabe. Kami sa day. Silo. Or one 35
Limana ako. Good there. Ah. Pare. Kita yo. Kita rin. Nan ko ni. Oh. Oh. Ay pala. Magandang luwang.